Patulong nga. Di ko alam buksan yung account ko sa Facebook at sa email ko at sa Google account ko. Paano ba yung buksan? Ha? Yan lang pala, Mare. Basta panoorin mo lang tong video ito hanggang matapos. Kung paano mo buksan yung FB account mo, Gmail account, at email account na hindi mabuksan. So, panoorin mo to para mabuksan mo ulit at makita mo yung password mo. So, watch! Hi guys! Welcome back to my channel! Amazing! For this video, ituturo ko sa inyo kung paano makita ulit yung password na nakalimutan natin. For example, nakalimutan natin yung password sa cellphone, sa laptop. Nakalimutan natin yung password ng Facebook, email, tapos yung Google account natin. So, watch this. Hi guys, itong video ito o tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano ma-recover o makita yung mga password ninyo sa Facebook, sa Google account o sa mga apps na dinownload nyo. Kaya panoorin mong mabuti ito. So before that, punta tayo sa Chrome. Yan. Tapos, click natin. Mag-new tab tayo. Tapos, search nyo ang www.youtube.com. Yan. Tapos, enter. Tapos, ngayon guys, punta na tayo sa tatlong tuldok na ito. Tatlong tuldok na to sa taas. Yan. Tapos, click natin. Tapos, desktop site. Yan. Tapos, click ulit natin. Tapos, scroll natin. Ganyan. Tapos, dito sa baba ng desktop site, andyan ang settings. Settings. Yan, settings. Click natin. So, dito. Ito na yung Gmail account. Tapos, punta ka sa password. Yan. Tapos, click. O, diba? Nakikita mo na ito, o. Yan. So, kapag i-click mong ganun, pwede mo nang makita yung password. Itong mata na ito. Click mo lang yan. Tapos makikita mo na yung password. O, tulad ng mga to, o. Diyan lahat, o. Kaya, wag nang kailangan na mag-forgot password kasi ang dali lang. Ganyan lang kadali guys. Kaya, sana nagustuhan nyo itong video ito. Please subscribe, like, and share na rin. And paki-ring mo na rin yung bell. Salamat!
So, ayan guys, salamat sa panonood. Para lagi kang updated, isubscribe mo lang ito, tapos i-like mo, tapos i-ring na rin yung bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa na video na ituturo ko sa inyo na tutorial. Manood kayo palagi para ma-improve pang yung YouTube channel at gusto ko ring makatulong sa inyo. Kaya paki-subscribe lang po. So, palagi kayong manood para wala kayong ma-miss na i-upload ko na video. Okay? So, hindi rin sa akin. Marami rin yung mga nagtuturo. Kaya, pero kung gusto nyo yung channel ko, paki-click nyo lang yung subscribe. Okay, salamat. So, salamat sa panonood. Kaya, para lagi kang updated, i-click mo lang yung subscribe, tapos yung like, at yung, at paki-share na rin para lagi kayong updated. 'Di ba? So, palagi kayong manood ng mga tutorial ko. Marami pa akong i-upload. Kaya, para lagi kayong updated, manood kayo, tapusin nyo yung video para marami pa kayong malaman tungkol sa mga video na ina-upload ko. Yan lang po. Salamat.